Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Junar. Taong 1975. Atok, Benguet. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho bilang magsasaka itong si Junar. Meron silang maliit na bukirin di kalayuan sa kanilang bahay na siyang nagsisilbing pinagkukunan nila ng kanilang pagkain sa bawat araw na dumaraan. Kahit mahirap noon ang kanilang buhay, ginagawa naman nila ang lahat upang makaahon. Ang bukiring kinaroroonan nila Junar ay maraming usap-usapan tungkol sa mga kakaibang insidenteng nangyari sa lugar na yon. Paminsan-minsan, may mga iilang taga-baryo ang nakakasilay sa mga santelmong lumulutang sa bukirin nila Junar. Nagliliyab at nasusunog ang mga damong dinaraanan ng santelmo na nakikita ng mga ito na siyang kanilang unang napapansin. Ayon sa mga albularyong nakatira sa lugar na yon, lagusan umano ang bukirin nila Junar ng mga kakaibang nilalang nakasabay nating naninirahan dito sa ating mundo. Sa ilang taong pamamalagi doon nila Junar, hindi niya pa naranasang makainkwentro ng harapan sa mga nilalang na palagi niyang naririnig. Paminsan-minsan, nakakakita si Junar ng mga malaparu-parong nilalang na naglalaro sa ulan at sa mga palay niyang itinatanim. Hinahayaan lamang ito ni Junar sa kadahilanang hindi naman ito nakakaperwisyo sa kanilang pamumuhay. Mas ikinatutuwa ni Junar kapag nakakakita siya ng ganoong uri ng nilalang, gawa ng isa umano yung hudyat na malusog at patuloy na umuusbong ang kanyang mga pananim. Sa pananatili doon nila Junar, biniyayaan silang mag-asawa ng 2 anak na lalaki. Malulusog ang mga yon at napalaki ito nila Junar ng maayos at mabuting tao. Matulungin din ang mga anak ni Junar kahit sa mga taong hindi nito kakilala. Yun din ang nagsilbing dahilan kung bakit naging habulin ng mga babae ang 2 anak nito sa kanilang baryo. Bukod kasi sa makisig ang panganay ni Junar, meron din itong angking kagwapuhan kahit kayumanggi ang balat nito. Isang araw, habang nagpapakain ng kabayo itong si Junar, ay lumapit sa kanya ang kanyang panganay na si Manuel. Alam ni Junar na meron itong pakay sa kanya, kaya inunahan niya na ito ng tanong. O Manuel, mukhang may lakad ka. Bungad na wika dito ni Junar. Oo nga tay. Ano kasi, pwede ko bang hiramin yung kabayo natin? Tutungo lang kasi ako sa bayan tay. May pupuntahan lang. Sagot naman ng kanyang panganay. Makakatanggi ba ako sa inyong dalawa? O heto, hintayin mo lang na maubos siyang kinakain niya. Tsaka, huwag kang magmadali sa iyong pupuntahan. Meron pa naman tayong ditong kalabaw na pwedeng gamitin sa bukid. Basta anak, mag-iingat ka ha? Paalala ni Junar. Tumango at ngumiti lamang ang anak ni Junar nang marinig nito ang sinabi niya. Matapos nilang makapag-usap, tumungo na din itong si Junar sa loob ng kanilang tahanan upang tingnan ang ginagawa ng kanyang asawa. Naging abala kasi noon ang asawa ni Junar sa kadahilanang naglilinis ito ng kanilang bahay. Hindi naman gaanong kalakihan noon ang bahay nila Junar. Yung tipong tama lamang ang bahay nila para sa kanilang magpamilya. Hindi din sementado ang bahay nila, maging ang sahig nito. Kaya lang naman nag-aalala si Junar sa kanyang asawa sa kadahilanang nag-iisa lang itong naglilinis sa loob ng kanilang tahanan. Ang isa kasi sa mga anak niya ay naroon din sa baryo at nagsasalok ng tubig na kanilang gagamitin sa araw-araw. Nang makita ni Junar na naroon sa may kusina ang kanyang asawa,
ay tinungo niya ito upang kausapin. Mahal, kailangan mo ba ng tulong? Tanong dito ni Junar. Huwag na, Junar. Magpahinga ka na lang dyan. Alam kong pagod ka rin sa iyong trabaho. Kaya ko na to. Sagot naman ng kanyang asawa. Dahil sa sinabi ng asawa ni Junar, pinili na lamang niyang magtimpla ng kape at maghanda sa kanyang pagpunta sa bukid. Hinihintay niya lamang ang kanilang anak sa kadahilanan yon ang kanyang magiging kasama sa mga gagawin niyang trabaho doon sa kanilang bukirin. Ilang oras ba ang lumipas, nakarating na nga ang pangalawang anak ni Junar. Dali-dali naman niya itong tinulungang maipasok ang dala nitong tubig sa kanilang bahay. Mabuti naman at maaga kang dumating. Maghanda ka na pot at tutungo na tayo sa bukid. Wika ni Junar sa kanyang anak. Oho, tay. Saglit lang ho. Sagot naman ng kanyang anak. Pagsapit ng alauna, papaalis na nga itong si Junar at ang kanyang anak sa kanilang tahanan. Dahil medyo malapit lang naman ang bukiring kanilang sinasakahan, kaya walang problema para sa kanila kahit anong oras sila tumungo sa kanilang sakahan. Halos 30 minutos lamang ang binubuno nila Junar upang marating ang kanilang bukirin. Nang marating na nila ito, napagdesisyonan muna ni Junar na tingnan ang mga palay nilang itinanim. Itinali na din nila ang kalabaw malapit sa kubong kanilang pinagpapahingahan upang makakain na ito ng damo. Ang gagawin noon ni Junar sa kanilang bukid ay magbabantay ng mga palay na pinagpepiestahan ng mga mayang napapadpad dito. Sa pagsapit ng hapon ng pagbabantay nila, ay tutungo sila sa isang maliit na irigasyon upang manguha ng tilapia. Mas maigi nang gabihin sila Junar sa pag-uwi na may dalang ulam kesa maaga nga tapos wala naman silang makain panghapunan. Habang sila ay nagbabantay, panay-usap ang ginawa nilang mag-ama. Mahilig kasing makinig ng kwento itong anak niya kapag wala itong ginagawa. Ang mga nais nitong pakinggang kwento kay Junar ay ang tungkol sa kanyang mga kabataan. Animoy interesadong itong kanyang anak sa mga kasaysayan ng nakaraan. Bilang ama, masaya niyang pinaunlakan ang nais nito. Pagsapit ng 4:00, hila-hila na nila Junar ang kanilang kalabaw. Hindi na muna nila ito sasakyan, gawa ng malapit lang naman ang irigasyong kanilang pinanghuhulihan ng tilapia. Nang marating nila ang irigasyon, agad namang ngumisi silang mag-ama, gawa ng napakaraming tilapiyang nagsisilanguyan sa mababaw na parte ng tubig. Nang maitali na nila ang kalabaw, agad naman silang lumusong sa tubig na nilalanguyan ng tilapia. Halos mapuno noon ang isang maliit na balding dala ng mag-ama dahil sa mga nagsisilakihang tilapia na kanilang nahuli. Habang abala sila Junar sa pagdakip ng mga tilapia, bigla namang napatigil ang kanyang anak sa panghuhuli nito. Animoy meron itong nasipat na kakaibang nilalang na lumalangoy sa tubig. Tay, nakikita mo ba yun? Tanong ng kanyang anak. Ang alin, pot? Napakalubog ng tubig eh. Wala akong makita. Sagot naman ni Junar. Yung tilapia, tay. Kulay ginto. Gintong tilapia. Sagot naman ng anak ni Junar. Nang marinig niya ito, abot langit na palaisipan ang bumalot sa kanyang sarili. Isipin ninyo, sa napalubog na tubig ng irigasyon ay napaka-imposibleng makakita ng bagay na kulay dilaw. Kung meron ka mang maaninag sa tubig, ay ang paggalaw lamang ng tilapiyang lumalangoy dito. Dala ng kuryosidad ni Junar, tiningnan niya pa ito ng maigi upang makita ang tinutukoy ng kanyang anak.
Pero kahit idampi na ni Junar sa tubig ang kanyang muka, bigo siyang makita ang gintong tilapiyang sinasabi nito. Pot, niloloko mo ata ako eh. Wika ni Junar sa kanyang anak. Hindi tay, hindi mo lang yata makita eh. Kitang-kita ko nga kanina. Sagot naman ng kanyang anak. Kalahating oras lamang ang lumipas na pagpasyahan na nila Junar na umuwi. Ipinagsawalang bahala na lamang niya ang nakita ng kanyang anak noong mismong araw na yon. Inisip na lamang noon ni Junar na pinaglololoko lamang siya nito. Nang pababa na sila sa bundok, bigla na namang napatigil si Junar nang makita niyang naglalakad pa uwi si Miguel na merong kasamang isang nilalang na hindi ordinaryo sa kanyang paningin. Kahit medyo may kalayuan ang anak ni Junar sa kanya, kitang-kita niya pa rin itong merong kasamang nilalang na nababalot ng ugat ang buong katawan. Mahaba ang mga daliri nito at 4 lamang ang bilang. Ang buhok din ng nilalang na yon ay sobrang haba na halos sumayad na sa lupa. Tinititigan lamang ito ni Junar habang pababa sila sa bukiring kanilang sinasakahan. Alam na noon ni Junar na ang nakita niyang kasama ng kanyang anak ay maaaring isang babaeng engkanto na nagkakagusto dito. Pot, nakikita mo ba ang kuya mo? Tanong ni Junar. Oo tay, ayun ho, malapit na sa bahay. Sagot naman ng kanyang anak. Di naman nagawang sumagot noon ni Junar, gawa ng hindi na sipat ni Pot ang kanyang kapatid na merong kasamang nilalang. Pagdating nila ng kanilang tahanan, agad namang kinausap ni Junar ang kanyang panganay ng masinsinan. Miguel, kitang-kita kita kanina. Meron kang kasamang kakaiba sa paningin ko. Maaari bang malaman kung saan mo nakilala ang nilalang na yon? Tanong dito ni Junar. Si Lilibeth ba tayong tinutukoy mo? Sinamahan lang ako nung kanina tay. Tsaka malapit lang naman ang bahay nun dito sa atin eh. Paliwanag naman ni Miguel. Miguel, may mga bagay dito sa mundo na hindi kayang makita ng ating mga mata. Ang kasama mo kanina anak, isa yung tamawo. Mga nilalang na masyadong mahiwaga na kasama nating naninirahan sa mundo. Pansin kong masaya ito sa iyo anak, kaya naman sana'y mag-iingat ka. Sagot naman ni Junar. Dahil sa may aral din itong si Junar laban sa mga tamawo, kaya napilitan itong gumawa ng pangontra para sa kanyang anak. Mas mabuti nang maging handa kaysa mabigyan pa ang mga nilalang na yon ng tsansang makaperwisyo sa kanila. Ang 2 anak noon ni Junar ay binigyan niya ng tag-iisang balat ng puno na punong-puno ng mga dasal. Ayon sa mga matatanda, na ang puno ng ragkitan ay isa umanong puno na pinangingilagan ng mga tamawo. Napakabisa nitong pangontra lalo na kapag pinakain mo ng dasal na naaangkop para sa gamit na yon. Sa paglipas ng araw na suot-suot nila Miguel at Pot ang kanilang pangontra, ay tila ba tuliro na palagi ang 2 anak ni Junar. Palagi na yung nakatingin sa malayo at para bang hindi na yon makausap ng maayos. Gulat na gulat si Junar noon sa kadahilanang wala naman siyang nakitang nagkagustong tamawo kay Pot. Pero maging ito ay tuliro din kagaya ng kanyang kapatid. Sa pagdaan ng linggo, pinili nila Junar na obserbahan ang kanyang mga anak. Isang hapon, habang nagpapakain ng kalabaw itong si Junar, biglang merong nagpakitang nilalang sa kanyang harapan. Napakarami nitong ugat sa katawan at meron itong dalang mataas na tungkod. Sa pagsipat dito ni Junar ay halos hindi siya makagalaw dahil sa takot. Habang siya ay nakatitig dito ay parabang
Nagsasalita ang mga nilalang na yon ng mga dialektong hindi niya lubos maintindihan. Habang patagal ng patagal ang pagwika ng nilalang na yon, ay unti-unti nang naiintindihan ni Junar ang nais iparating nito sa kanya. Ayon kay Junar, na ang sinabi ng mga tamawong kanyang nakita noon ay nangungusap ito na kung pwede ay alisin ni Junar ang mga inilagay niyang pangontra sa kanyang anak sa kadahilanang nais lamang itong maging kalaro ng kanyang anak na babae. Nawiwili kasi kay Miguel ang tamawong yon dahil sa taglay nitong kagwapuhan. Matapos makapagwika ng mga tamawo, nangako pa ito kay Junar na mas lalong papausbongin ang kanyang mga pananim at bibigyan pa siya ng ginto upang maiahon nila ang kanyang pamilya sa hirap. Dagdag pa ni Junar na sumang-ayon lamang siya sa naging usapan nila pero wala siyang balak na pagbigyan ang kahilingan ng mga ito. Alam kasi ni Junar na darating ang puntong kukunin nito si Miguel kung pagbibigyan niya ang kahilingan ng mga tamawo. Mas nanaisin niya pang magalit ito sa kanya kaysa isuko sa kanila ang walang muwang niyang anak. Sa paglipas ng araw na yon, naging normal naman ang pamumuhay nila Junar. Sa pagsapit ng pangalawang araw, muling nagparamdam kay Junar ang tamawo. Nakiusap ulit ito na kung pwede ay tanggalin na ni Junar ang pangontra sa kanyang panganay, gawa ng masyado na umanong nahihirapan ang anak nitong babae. Ang ginawa noon ni Junar ay sumang-ayon lang naman ito sa tamawo pero hindi niya ito pinakinggan. Sa pagsapit ng pangatlong araw, nakikiusap ulit ang tamawong yon kay Junar. Ganun ulit ang nangyari. Hindi niya ito muling pinakinggan. Hanggang sa paglipas ng linggo, laking gulat na lamang ni Junar nang mag-umpisa ng pestihin ang kanyang mga pananim. Ang mga palay na pinagpaguran niya ng ilang buwan ay wala ni isa dito ang napakinabangan. Galit na galit noon si Junar sa kadahilanang alam niyang ang mga tamawong kanyang mga nakausap ang may gawa sa mga bagay na yon. Sa pagsapit ng pangalawang linggo, biglang nagpakita kay Junar ang tamawong nagkakagusto sa kanyang anak. Nagtanong ito sa kanya na kung pwedeng malapitan nito si Miguel, pero tumanggi si Junar sa nais nito. Habang patuloy sa pagtanggi noon si Junar, palugmok naman ang palugmok ang kanyang pamilya. Hindi na din napapakinabangan noon nila Junar ang kanilang pananim sa kadahilanang palagi na itong pinipeste. Hanggang sa dumating ang puntong naisipan na ni Junar na tanggalin na ang pangontrang ibinigay niya sa kanyang mga anak upang matapos na ang kanilang paghihirap. Ramdam na kasi noon ni Junar ang paghihirap ng kanyang asawa na siyang hindi niya maatim sa kanyang sarili. Mahal na mahal ni Junar ang kanyang asawa at nakahanda siyang gawin ng lahat para dito. Tay, akala ko ho ba hindi namin to tatanggalin? Tanong ni Miguel. Tanggalin niyo na muna yan, anak. Pansamantala lang. Pansin ko kasing yan ang nagpapabigat ng ating pamumuhay. Sagot naman ni Junar. Matapos niyang makausap ng masinsinan ng kanyang mga anak, agad naman itong sinunod ang kanyang kagustuhan. Ilang oras pa lamang tinanggal ni Miguel ang kanyang pangontra, ay agad namang nagpakita sa kanya ang babae na tila ba nalimot sa kanyang isipan. Hinayaan na muna ito ni Junar, gawa ng hindi pa naman siya nakakakita ng masamang ginagawa nito sa kanyang anak. Palagi siya noong nakamasid kay Miguel, ganun din kay Pot. Si Pot kasi nung mga oras na yon ay meron ding umano siyang nakikitang nilalang pag tumutungo sila sa irigasyon upang manghuli ng mga tilapia. Sa paglipas ng araw na palaging kasama ni Miguel ang babaeng tamawo,
unti-unting nanumbalik ang kanilang pamumuhay. Wala naman itong ginawa sa kanyang anak, kaya naging panatag din ang kanyang sarili noong mga panahong yon. Merong pagkakataong binibigyan sila Junar ng ginto nitong si Miguel. Ayon kay Miguel, ibinigay umano yon sa kanya ng magandang babaeng palagi niyang kasama. Sa paglipas ng buwan, naging magkasintahan na nga itong si Miguel at ang tamawo. Agad naman itong ipinagtapat ni Miguel sa kanyang ama na halos hindi alam ni Junar kung ano ang isasagot niya kay Miguel. Hindi naman niya pwedeng hadlangan noon si Miguel sa kadahilanang may sarili na itong pag-iisip. Ayaw na din niyang malugmok siya sa kahirapan, kaya hinayaan na lamang niya ang kanyang anak sa kung saan ito masaya. Sa paglipas ng buwan, nakaipon na nga itong sila Junar ng malaking halaga. Sapat na ang halagang yon upang lumipat ng lugar at magsimula ng panibagong buhay. Isang araw, habang kumakain sila Junar ng tanghalian ay nagwika ito ng, Mga anak, nais ko sanang malaman nyo, nalilipat na tayo sa ibang lugar ngayong mga susunod na araw. Nais kong makapagsimula tayong muli ng panibago nating buhay. Wika ni Junar. Nang marinig ito ni Miguel, bigla naman itong sumagot sa kanyang ama ng, Kayo na lang ho, tay. Magpapaiwan na lamang ho ko dito. Magsasama na ho kami ni Lilibeth. Huwag ho kayong mag-alala sa akin, tay. Kaya ko na hong tumayo ng sarili kong paa. Ang nais ko lamang sana ay hindi kayo tumutol sa aking kagustuhan. Sagot naman ni Miguel. Hindi na noon nakaimik pa si Junar sa kadahilanang alam niyang doon mapupunta ang desisyon niyang pagtanggal ng pangontra para sa tamawo. Naging masaya na lamang sila Junar para sa desisyon ni Miguel noong mga oras na yon. Sa paglisan nila Junar sa kanilang dating tahanan, ayun na ang huling pagkakataon na masisilayan nila si Miguel. Kahit ganoon ang nangyari, alam ni Junar na masaya ang kanyang anak sa tadhanang pinili niyang tahakin. Wala din siyang pagsisisi para sa kanyang sarili sa kadahilanang masaya naman ang kanyang anak kahit papaano. Sa paglipat nila Junar sa ibang lugar, patuloy pa rin silang ginagabayan ng mga tamawong kauri ng asawa ni Miguel. Magpahanggang sa ngayong kasalukuyan, ay patuloy pa rin ang natatanggap na pamilya ni Junar na biyaya ng mga tamawo. Okay, opinion ko sa kwento. Ano ba? Ano bang sasabi nyo? Sad story ba o happy ending din naman? Kasi 'di ba, ang nakikita ni Miguel dun sa kaanyuan ng tamawo, magandang babae, 'di ba? Hindi niya nakita yung totoong anyo na nakita ni Junar na maraming ugat. Kumbaga, in short, pangit siguro or nakakatakot or parang halimaw, 'di ba? Kasi hindi naman ordinaryong tao yung nakita nga ni Junar eh. Kaya hindi ko masabi kung happy ending, kung masaya ba si Miguel dun sa naging desisyon niya, kung makikita man niya yung totoong anyo ng asawa niya, o tanggap na yun ni Miguel. Simula pa lang nung una, siguro, or kalahati ng relasyon nila, pinakita na ng babae yung totoo niyang anyo, tapos natanggap siya ni Miguel. Kasi hindi naman magpapasya ng ganun si Miguel kung hindi buo yung loob niya, di ba? So, in short, siguro happy ending, no? Kasi napaganda rin yung buhay nila Junar. Isipin nyo, hanggang ngayon, 2022, patuloy pa rin yung biyaya ng mga tamawo. Ang tanong, anong klaseng biyaya, di ba? Di natin masasabi, pwedeng sa pagkain, pwedeng sa kalusugan, pwedeng mga mutya na gagabay sa kanila o iwas sa disgrasya. Marami. So, di natin masasabi. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.